siya. Assume mo. Ang pagkilaywa niya ako. Ato pa nga eh. Kaya danta ka sa lakas. Lumilungit. May. Hindi mo lang kuha ang suna. Ako lang eh, kung hindi mo kuha ang suna. Teka, ako naman ran. I-prepare ko lang ran. Ha? Bukan na, ibarang na tanang. Ibarang na tanang. Hindi ah. Ako lang na lang. $3 million people love shout out. Dali na po. 4 million people. Shout out.
4 million people. Shout out, shout out. Assistant na ko, di ba subong taas na rangko ko. Assistant na ko. Assistant chef cook. Assistant chef. Assistant chef. Ako di ba na? Taas na rangko ko, guys. Taas na rangko ko. Assistant ako, hindi po. 3 million people in the house. Parang sa lahat. Mag-like naman kayo. Wala ba kayong mga kamay? Charot. Mag-like naman kayo. Wala ba kayong mga kamay dyan? Paugta sa audience ba? Amo ni guys, umuon sa akong pakailang akuha niya. Feel. Para magdahag-dahag dito ng bakba ng kain ng kahang dyan. Hindi hanya ng balkon. Hindi ba ala nyo dyan? Amo dyan ang tinatawag ng Kisbara. Muna siya o Kisbara ni siya, Kisbara. Duri sa kuwait tawag ni siya Kisbara. Kimchay. Kimchay. Kimchay na sabi. Kimchi. Iya. Ya, ito yung kinchay. Kinchay. Ay, kinchay isa ko yan. Laba. Laba. Ano? Para gusto na po. Gusto na kimchi ka na kaya? Iya, kinchay yan. Ano po nila ba ito? Nabato po ang lahat. Ang kinchay daw pa rin yung sini. Pero, medyo maano sa'yo, malamya ang iyang dahon. Hindi siya may pangalan. Isa na lipat mo. Fish line. Eh, patingin sa fish mo. Alam mo na, Bene. wala mo ginanay. Tigla. Tigla na na eh. Asin na lang Makita ka. 4 million people. Like naman kayo. Wala ba kayong mga kamay? Charot. Ay. Darius ready. Mula-mula na parang ito. Parang isda. It's a fish. It's a fish. It's a fresh fish. You're done. Wagit ka pulos kung puro na lang ga-vlog ang mga tao. 8 million people, mega love shout out and thank you so much. Yan. Thank you. Man, ano kung ano dyan ngaran, kilamon mo dyan. Ya, tawag ka dyan, Kisbara. Tawag sa Arabic. May ngalan ni siya ni mo, nalipat ako sa English. Ano ni siya guys sa English? Parang Hindi, ganit siya Kisbara sa English. kimchay. Hindi, ni sa kinchay pa. May ngalan ni saya. Kalimot lang ko. Hindi ko malimutan ang iyong mga Parang nga. ang iyong mga pangako. Ako lang ang nagaan ko man. Layo o malapit man. Ang pag-ibig ko'y ilaman. Hari lang. There. Ini yung gasa ko na eh.
Sabi ko, himuon mo tabulan eh. Namin, himuon tabulan eh pa. Tapos na yan. Kulas-kulas tayo. 4 million people shout out. Go tonight. Yes, that's why I go too much. Ay, kung tumasa. Ito po na naman ilong yun eh. Doesn't naman. 2 million people. That's why I go too much. Three million people. Shout out. Bigyan mo shout out sa inyo lahat. Thank you for watching my live. Maingay ba ako, guys? 2 million people shout out. So many people.
5 million people. Shout out. Thank you so much. Ano? Bara? Oh, damo na na. Dalawang sila ang sa ito. Araw. Ito, ada kas barang. Ano oras ibutang ang ano? Alas 7? Ang tsa? Pwede sila puro. Damo ka na. Ay, hita na nalimot ko mo dyan. Ay, hita na. One million people in the house. They got a shout out. Three million people. Ay, slice mo pagaling ko. Ang tawag din. Ang lemon ay manipis-nipis na round. Para sa? Sa pelpel ko nga ako aktar. Yung pelpel ko ba? Madrang ko yung pelpel. Okay, ano na siya? Gagmay-gagmay? Saan? Pero nipisa nga round ang ano. Pagdiwa. Tawa. Ano na? Nakakaya ka. Oh, di ka blok. Seryoso ka niyo? Hindi na sa kay, hindi na sa ano ka. Hindi na sa ano. Hindi mo yan. Dito may dala siya.
chicken mo laba. Wala ka may ginagawa ang chicken na laba. Pero ito. Yun na. Okay. May karahon ka. Salamat ka. Nam! Ay, hindi. Tcharan! 2 million people in the house. Mag-ilang shoutout sa inyo. Sit aside lang muna. Takpan natin ng cashier. Luminang po. Okay.
Timplahan ko na ang aking fish. Fish of mine. Ang filter lang. Ginano mo yun. Tapos na? Ha? Oo, nakulo na na. Augustine, hi. Wait. You still have... Oh. Mula-mula na siya. There you go. You are now a moderator at your channel. Wait. Just wait. Raymond Khalil. Yes, nobody's watching me because you're not watching. I'm good, Augustine. Thank you so much. Ang taas na. Taas na din. Ha? Wala mo kinabutan ng jacket ang imo at na watcher out. May ara mo niyo. Diri yo. Ari niya tulok la. Amo na open luton mo pangalan niya tapos adto ka dit add as moderator. Ara lang gamiton mo, hindi ka naman sa cellphone ah. Dira ka lang mismo pindot. Pinduton mo pangalan niya. Guys, finish na. Cashew.
side man muna. Sabay, ano din? Mabaho lima ako basta. Tuwa ka ni bata makaabot. Dali. Kapag kinakabaling, kapag kinakabalan, sandalo ka. Marami. Ano yan? Ano pinata? Yan, di dali lang mo. Magulang. Hindi ko lang. Kitaan ko lang yung ko sa ano. Di. Sige lang, ikaan ko lang kay Silvestre ko man pa ito. Di ano mo, papahaw mo ka? Pahaw mo na. Tapos kung parang di ba pahaw? Ay, bukan. Kulog din sa mga bugay. Kamu kaya. Ano na yung gusto nga ganda ka. Kaya sa akin ko may sarbo ko lang. Ano mo na ito? Ayan. Dari isa. Okay din. Yung ubrang daan. Sa agad, ubrang ko. Karapoy ng batiis ito ng April. Amak mo kung pirang na banyo, pirang kwarto. Malulog ka pa. Unlike mo nga, pwede ko kumakamulansa ka, makaupo ka, makaprabaway ka. Kaya nahinayan mo. Ako na, wag. Ano? Anong wag agig mag-isagis balay? So wala ka mag-isama lang ko. Tanan akon man. San o? Ang balay ko papakusan o magpatapay amo magpakusan ako nag-isana. Ang is ko ba makabuti sa hanan ko di nagbakasyon ko isamang ko di. Di ba nagbakasyon ka sa una? Isa lang ko di. Di gani, lain mo tanang balay amo man gyapon ubramos ko pagbago ubramo man. Mas trabaho may pang kabataan mas trabaho. Lain ka na unlike sa mga kabataan
Kaya din na kulingon da. Sa una, mas podlay ta na higagmay pasanday. Pero di panon pa. Tapos grabe pasanda ko sa wine. Ang mga tingab pagkaon. Isa-isa man na sila mag-order pagkaon. Mas may biyong daan ng paa, mas may biyong daan. Plastic man na isda, alas 7 pa lang. Piragi na lang. Turok ang ano ko yun. Pupuon ko. Kung isda na rin. Ang salaan. Ang salaan kagawa, why di ako? Ang tawa doon. Maria, piwa di jubon mini. Ano na isa ba? Million viewers, may shout out. Ano ko nito unog yan eh? Nuggets? Sarap dito nuggets yan. So, yun yung people. Ha?
Pag-ano siya, gamay lang. Sino gusto nga ano? Pag gamay na kita, lima lang kabilog. Ikuha ka dyan. Yung may ano.
Hindi mo magkurang ng isa, tapos ng isa. Gani, hindi na rin ang butang ng isa. What next? Ito nga isda. The fish. Hindi ko malimutan. Ang wala sa ang iba ka na gani ang nasa kutingan ano tanya sa pagkakay para hindi mo maputan mo. Kaya yung kumain mo na ako, dali kang nag-upos. Karena kalau ada yang mengasih paslonnya di dapur berat banget. Jangan menggunakan minyak putih. One million viewers, big love shout out. Nobody watching yung gang. It's okay. It's okay. It's nobody watching me. Sino nagambal ako nobody watching mo? Oo. Sino nagambal? Sino to? Raymond Kalel. Ako pala sa nagambal sa kumbina. It's okay. The important is active life. Hindi ka man ka maglalatawa pa. Well, si Raymond Kalel, nobody watching you. Kalel, thank you for watching me. Okay. You are watching us, Raymond Kalel. Staying watching me. I'm too busy. I'm always cooking here in my kitchen. Balik mo lang pinakaramit ko yung kakapay. And the food looks as This is not us. This is a fish. Fish of mine. Not your dirty mind. And even the mood can't ban because he doesn't got reviewers. I am the only one. No, it's not your only one. Three million viewers. I have a 3 million viewers, okay. So that's not your only one.
Ah, are you joking me? It's okay. I'm a game for joking. For a joke. Sana mo ang ting mo. Ano ito na yung tapos sa kakina? Tubig yung mura ng tubod. Duro, gusto mo po, tergyan mo ha? Ha? Nagkubo ko. Awa, ako ko sa tergyan. Pakon ka karon. Hmm? Alin natin di ba na kahit magawa? Hey, Ano? take it on this. Any reaction? Are we doing that? Action moves in. Wala nga daw. Saya buat ya, ano ko kay basi makita na sa
pantay. Ang halang niya para di siya makita dito. Oh. Siya makita sa tapo. Gani. Wala na itong pag. Mapakit ka nito. Ito man ako. Malay. Ilid ko. Yung mga ulo. Ilid ko.
Okay. Live. Too live. Uy, ano ko dito? Plus dito pala. Ada pas pilih, kadang pilih namin ako. هذا في مايك يشتغل مايك. Ay, kada mas. هذا مايك يشتغل. لا ما يخلي. يوم يمكن يتكلم. Lang, ini. Basta ada, kadang pilih. هذا سمعت. Iya. Kalau pakai ada. Nih. Hah? Sino? Oh, shit. Lihat gini. Hah. Ada bit. Benar lahat mo ay mal dua niya. Dua niya.
Ikaw na yung ako, di ko na para mag-post ba? Para mag-post. Mag-post? Di, may post. May Naka-post naman na. ha? Eh, ano mo mo? Tapos ko lang ba? Ario X, oh. X, tapos okay na sa. Post ka na, kuya. Sige na, pagkatian itong mga ano natin, mga ano ba ata?